Hello mga kabayan, gagawa tayo ngayon ng soup. Maganda to sa mga inuubo at nangangating lalamunan. Ito yung balat ng green lemon. Ito yung mga ingredients na iba. At meron tayong mga marami itong paghalo-haluin lang natin. Ayan, may carrots and apple and pears. Ayan. Pagsamasamahin lang natin at pakuluan ng 2 hours sa mahinang apoy lamang para ma-absorb talaga yung yung katas nila. Parang ganun. Kasi ayun, 3 weeks na ganito yung boses ko. So, kailangan siguro talaga na ng katawan ko na makainom ng soup na to. Kasi ito yung iniinom ng mga Chinese pag masama ang kanilang pakiramdam dahil inuubo sila or nangangati yung kanilang mga lalamunan. Ito yung ginagawa nila. So, dahil may dugong Chinese na ako, kaya siguro ganun. Ito na yung outcome ng ating pinakuluan for 2 hours. Ayan siya, lutong-luto na. At ito na yung soup niya.